Welcome back mga kaspero. Tara, hunting ulit tayo. At ito, buhay na mano natin. Isang samaran o rabbit fish. Tawagin namin dito yan sa Boracay, biyangon. At ito, yung kasunod, isang unicorn. Mukhang maswerte ngayon yung night spear fishing natin. Sana makarami tayo para makabawi-bawi tayo dahil ilang araw tayong walang huli. Kaya eto, pag na night dive tayo at buti na lang medyo maganda yung klima ng tubig sa ilalim at hindi malabo, kaya ito may isang surahan. Parain na natin yan mga kaspero. At ayan na nga, pinala na natin. Ito yung pangatlong isda natin, isang good size na surahan. Ang sarap nito pang ihaw. At syempre hindi na yan aabot ng bahay dahil sa pagdaong pa lang pinili agad itong surahan natin. Kaya itong next nating papalain, isang goatfish o timbungan kung tawagin dito sa Boracay. At hanap ulit tayo. Eto, meron na namang surahan o unicorn fish. Ayan, tawagin namin dito yun sa amin, pakoy. Ayan, good size na yan, lalapad. Siguro pag nakapanak ang mga 4 na piraso, 1 kilo na. Ang dami kasi niyan mga kaspero pag gabi. Pag araw naman hindi namin pinapansin yan kasi malaking pana namin. Kaya pag gabi harvest talaga. Ito yung mix, midnight snapper at meron pang unicorn. Kaso lang ito yung pinana ko at hinayaan ko na yung unicorn kasi hindi na kaya ng hangin. Kailangan na natin bumalik sa taas. At pagbalik ko nga sa baba, meron akong napansin na isang surgeon o mas kilala dito sa amin na palid. Ayan, na spine shot natin. Ayun, good size na yan, halos 6 grams na. Malaki-laki na rin ito mga kaspero. Pagkatapos natin na secured yung palid natin, sumisid ulit ako at meron ako napansin na kulay itim sa bato. At nung pinuntahan ko, isa pala itong surgeon fish ulit, kaso ibang klase naman ito. Ito yung tawag sa amin na kumay. Yan, sapol. Dagdag na naman sa huli. Dati mga kaspero pag nag-night dive kami dito, grabe talaga yung isda. Pero ngayon medyo tumumal na gawa ng dami ng nangingisda. Tapos ginagamitan pa ng lambat, kaya harvest talaga sila. At ito yung next natin, isang unicorn ulit. Kaya ayun, pinala na natin mga kaspero. Good size na rin ito. Pwede ng pang ulam, pwede rin pang benta. At syempre dagdag sa huli natin yan. Next, hanap ulit tayo. Yan, medyo malalim yung sinisisid ngayon natin. Umabot tayo ng 18 meters. At eto, meron na ulit ng pakita. Kaya hindi na natin papakawalan to, papanain na natin. Baka panain pa ng iba. Ayun, lapad mga kaspero. Ayan, hanap ulit tayo. At ayun, may nakita ulit tayo na isang unicorn. Papasok na sana kaya pinakabulan natin. At buti tinamaan naman. Harvest talaga paggabi mga kaspero. Ayan o, kahit pa isa-isa lang tayo, at least makakarami tayo. Ayan, pagkapada natin ng isa, balik na naman tayo sa taas para magpahinga. At ito nga, kalagitnaan pa lang pagkailaw ko, sumalubong sa atin yung isang good size na barakuda. Kaya ayun, na spine shot, hindi nakagalaw mga kaspero. Ganda ng pagka tama ng barakuda na to. Ayun, na-secure na natin yung isang barakuda. At ito, pagkailaw ko ulit sa unahan, meron ulit akong napansin, papalayo na. Kaya hinabol ko na mga kaspero. At buti tinamaan pa rin. Ayun, tagos, walang kawala. Hila-hilan niya yung tali natin. Ayan. Pag ganyang size, basic lang hilahin yan mga kaspero. Pero pag malalaki na talaga, like giant trevally, hahayaan na lang natin. Hanap ulit tayo. Sana merong magpakita. At eto, may nakita ako nakatumpok na bato nung inilawan ko. Isa pala itong pugita. Ayan o, nakalabas yung mata. Kaya
yari ka ngayon. Yon, patay mga kaspero. Ayan, tanggalin muna natin yung mga nakaharang para mas madali natin siyang makuha. Ayun, sumama mga kaspero. Malaki na to, kulang 2 kilo mga kaspero. Medyo mura nga lang yung kilo dito sa Boracay, nasa 200 to 160 lang mga kaspero. Pero okay na rin yan dahil malaki na rin, kaya goods na, hindi na 160 yung bayad niyan, mabot na ng 200 plus. Meron na naman tayong nakita na isang unicorn o surahan. Ito yung original na surahan. Ito yung masarap ihawin. Kaso lang, sa sobrang dami ng namimili, halos hindi na tayo makapagtabi ng pang-ulam. Kaya ayan, binibenta na natin lahat. At ito ulit, isang surahan mga kaspero. Yun, sapon. Nga lang, pag hila natin, sumabit yung tali, kaya hinayaan ko na mga kaspero. At pagkatapos kong makapagpahinga, binalikan ko para tanggalin. Ayan, buti pagkahila ko, nakuha ko kaagad yung shaft. Iyon, good size tara nito. Yung 2 piraso umabot na ng 1 kilo mga kaspero. At ito, meron isang butterfly fish, kaso lang hindi natin pinana dahil merong unicorn fish sa unahan, kaya ito yung mas pinili natin. Malapad na rin ito mga kaspero. Mahaba na yung buntot at ang ganda niyang tingnan mga kaspero. At pagka secured nga natin dito sa unicorn fish, meron ulit tayong nakita na isang timbungan o tiaw, kaya goat fish, kaya tirahin na natin. Ayun, sapol sa hasang. Grabe, harvest talaga pag gabi mga kaspero. Ang dami tayong mapapana. Yan, lalo na pag walang buwan. Pero pag malaki na naman yung buwan, hirap na ulit tayo makapamana ng gabi. Ayan. Yun, hanap ulit tayo. At meron akong nakita dito na isang unicorn ulit. Meron pang kasama na tuko. Ayan o. Pero ito yung papanahin natin. Malaki-laki ito. Ayan. Ang ganda talaga ng kulay nito mga kaspero. Ano, ang lapad. Nakarami na tayo mga kaspero. Halos mag-4 na oras na tayong nagdadive, kaya dagdagan pa natin. Hanggang umaga to mga kaspero. Nagsimula kami mag-dive halos 9 o 10 ng gabi hanggang 5 AM. Kaya talagang nilubos namin yung gabing ito dahil ito yung labas ng isda. So hanap ulit tayo. At ayun, meron akong nakita sa unahan. Mukhang malaki mga kaspero. Ayun, isang bagulan o cuttlefish. Ito mga kaspero, ayun o. Umabot ito ng 3.8 kilos. Laki na rin. Ayun o. Ganda. Meron na tayong nahuling medyo mahal-mahal na presyo mga kaspero. Ayun o. Secured na yung cuttlefish natin, kaya hanap ulit tayo ng ating mapapana. Merong nagpakita ng isang goldfish, kaya hindi na ako nagdalawang isip na panayin ito. At ito, tinamaan sa ulo. Walang kapalag-palag mga kaspero. At
pagkailaw ko nga akala ko malaking igat, malaki nga naman, kaso lang marami itong tinik. Hindi namin pinapana to mga kaspero. Ayan o, nakalubog yan sa buhangin, pero nakaalsa siya ngayon mga kaspero. Ayan o, parang naghahanap ng pagkain, kaya binidyohan ko lang yan at hindi ko kinuha kasi maraming tinik yan. Dalawa yan mga kaspero, meron sa unahan. Ayun, so medyo malayo sa atin. Ayun, kung napapansin nyo, dalawa sila. Pagbaba ko ulit, pagsilip ko sa bato, merong lumabas na isang unicorn at ang ganda ng pwesto. Kaya eto, gandahan din natin yung pagkatira. Sapol sa mata. Yun, no? Ang lalaki ng mga unicorn na nahuli natin. Nakarami na tayo mga kaspero. Sana madagdagan pa para makabawi tayo. At ito, merong nakadikit sa bato. Abay, napakalaking danggit mga kaspero. Meron pang butterfly fish doon sa unahan. Ngunit ito yung target natin. Kaya yun, sapol. Dikit sa bato, pati yung shaft natin. Hanap ulit tayo ng mapapana. Dito sa lugar na ito mga kaspero, maraming mga danggit. Kaya ayun, meron akong nakita. Hindi mo mahalata dahil nakadikit sa bato. Kaya ito, nakita pa rin natin dahil malakas yung ilaw natin. Kaya sapol. Meron pang crown of thorns doon sa ilalim. Napakadelikado yan mga kaspero kapag nakatinik. Buwabaon yung tinik niya. Aba, meron pang isa, nakadikit ulit. Kaya eto, sundutin muna natin. At ayun, sapol. Danggit na naman yung hunting natin dahil kanina marami tayong napana na unicorn. At sana madagdagan pa ito, kahit mga unicorn lang mga kaspero. Ito, pagbaba ko, meron akong nakita na isang unicorn ulit. Yun, pinana ko na mga kaspero. Dagdag na naman sa huli. Ang dami na ng unicorn. Ayun, spine shot. Pagkapana ko kanina ng unicorn mga kaspero, meron akong napansin na isang malaking igat. Yun, medyo nakayuko yung cam natin at napana naman natin, kaso lang hindi kita sa video. At hinila ko mga kaspero. Doon na ako sa taas naghila, ngunit matigas talaga, kaya tinawag ko si Master X para panain yun. At yung ginawa namin, pinana na ni Master X at tinusok-tusok ko dahil merong pantusok yung dulo ng pana natin. Ayan, malaki pala itong igat. Akala ko maliit dahil ulo lang yung kita ko kanina. At ayun, medyo nanghina na siya. Kaya pinagtulungan na namin. Ayan, pinutol ko na yung tali ko para tatagos ko na lang yung shaft ko doon sa bato. Ayan. Yun mga kaspero, laki. Umabot ito ng 4 na kilo. Ayun, no? Laki ng ulo. Sarap nitong gataan. Kaso lang, yung mga bumibili, gustong gusto rin nila. Kaya pinagbentahan na natin lahat to. Yun, no? Laki ng ulo. Halos hindi ko mahawakan mga kaspero. Pinatagos ko na lang yung shaft ko. Ayan, hinayaan ko na at si Master Danny na yung kumuha niyan mga kaspero. Pinagtulungan na namin tatlo para makuha yung malaking igat na ito. Yun,
secured na yung igat natin na malaki, kaya hanap ulit tayo ng mga hunting mga kaspero. At ito, malaki talaga to. Ayan, humarap pa talaga sa atin, kaya binidyohan ko lang mga kaspero. Medyo maamo naman tong isda na to, kaya ayan, hintayin natin at kukuha tayo ng timing para matamaan natin sa ulo. Ayun, sa pool mga kaspero. Aba, merong nagpahabol. Isang trevally. Ayun, pung. Sapol. Ganda ng pagkatama. Isang orange spotted na trevally mga kaspero. Bali, maliliit lang ito. Mga 4 grams or 3 grams lang. Kaya ito, meron ulit sa unahan. Kaya hinabol ko. Sana tamaan. Ayun, tinamaan naman mga kaspero sa may buntot. Kaso lang nakawala. Kaya ito, tutusukin natin. Yun, ay nakawala pa, hindi tinamaan hanggang sa ayan. Tutusukin ko pa sana, kaso ayun, buti tinamaan pagkatusok natin at hinawakan ko na yun mga kaspero, kaya nakuha natin. Dito meron akong nakita na isang goldfish. Ayan oh, medyo mailap nga lang. At buti nga pagkailaw ko sa unahan, merong pugita na nagpakita. Ayan oh, wala naman siyang butas. Siguro gumagala lang ito, kaya eto, pinana ko na mga kaspero. Buti nadala ko kaagad. Ayun, sa pole. Ayan, sumama agad pagkahila natin mga kaspero. Hindi na tayo pinahirapan ng pugitan ito. Ayan, nakadalawang pugitan na tayo. Grabe, ang ganda ng mga huli natin ngayong gabi. Nakarami tayo mga kaspero. Sana lagi tayong makahuli ng mga ganito karami para sulit yung dive natin. At hanap ulit tayo ito sa ilalim kung anong meron dito. At eto nga, ayun, naka-steady lang yung unicorn, kaya eto, headshot ulit natin. Ayun, patay. Ayan, dagdag na naman sa mga unicorn na nahuli natin mga kaspero. Dami na. At syempre, ito yung pinakalas natin na hahantingin. Isang mahapdi pag nakatinik. Isang bulawis o rabbit fish din. Pag natinik ka, mahapdi at masakit. Kaya ito yung last fish of the night natin mga kaspero.